into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me. So, eto yung sitwasyon ng aking backdrop. Ayan. So, magulo siya dahil nga bibigyan natin ng makeover itong aking backdrop sa pag-film. Ayan. So, eto yung sitwasyon. Current situation niya. Ayan. So, ang daming kalat. Ayan. And, yung mga halaman ko dyan is nasa labas. Syempre, kakailanganin lang natin ng dalawang materials para makeover itong aking filming place ba? Ayan, yung aking backdrop sa aking pag-film. So, kailangan natin ng cartolina. So, meron ako ditong tatlo. Ayan, tatlong cartolina. And then, white pala to. White cartolina. And then, kailangan natin ng stick glue. So, meron ako ditong 4 na stick glue. So, samahan nyo ako mga sis para, di ba, i-make over itong aking filming place. Ayan. So, let's go! So, itong mga kalat dito sa mesa, ayusin ko yan later. So, first, alisin ko muna itong mga kineme ko dito sa dingding. Ayan. So, ito yung mga sabitan ko. DIY ko lang to na sabitan ng aking halamans. Ayan. And then, itong aking mga frame, which is ayan yung aking motto in life. Yes, work hard in silence and let your success be the noise. O, diba? Kasi ayan. And so lahat ng aking mga frame na nakalagay sa wall is DIY ko lang siya. Ayan. So let me know kung gusto nyong gumawa ko ng video about my DIY kineme ng mga display. Ayan. And then, this one, yung susi ng motor nandito pa. And ito, DIY lang din to.